Hi, Jella. Hello po. Ayan, good evening sa iyo, Jella. Sige, Jella, dire-diretso na tayo, be. Anong problema ni Jella at napatawag sa usapang LDR? DJ Lala, may Mhm. boyfriend po ako. Okay. Then, ano po kami, 2 years na po kami, 2 years and 1/2 na po kami mahigit. Then, Mhm. nung April pa lang po, kaya po pala ako hindi mapakali. Yun po yung sign po na I think may nililigawan na po siyang iba. Pero Okay. laking expect ko din po na kami pa. Siyempre, parang talagang siyempre 2 years and a half na po kami. Mhm. Tapos, siyempre parang ay, tawag doon, yung totoo talaga yung pagmamahal ko sa kanya. Okay. Tapos, nung lagi niya po akong inaaway na, naghahanap na siya ng paraan na maaway lang ako. Tapos lahat po ng mga sinasabi ko, hindi niya pinapakinggan. Mhm. Tapos, one time na nagkasakit po yung tatay niya, ayaw niya pong magpaano sa akin, nagpa-disturbo. Hanggang sa naglasing po siya, tapos tinatanong ko po siya kung ano po ba talaga yung rason. Mhm. Wait Kasi lang, no? Paano mo pinipigilan. muna nalaman, Jella, na meron siyang nililigawang iba? Yung kumbaga, yung naririnig ko po sa mga friends niya. Naririnig mo sa friends niya, pero never mo siyang nahuli, wala kang nabasang chat, wala kang Ah, nakitang tinag na photo sa kanya, kumbaga sabi-sabi lang ng friends niya? Paano? Paano um, sinabi sa'yo? one time po nahuli ko siya. Paano? Nag-ano po kasi kami nung nag-date kami. Tapos nakita ko yung phone niya. Kasi akala ko isa lang po yung phone niya. Dalawa po pala. Okay. Tapos nung nakita ko yung dikitad na phone, may ka-text po siyang iba. Tapos tinanong ko din po siya kung sino yun. Wala daw po. Friend niya lang po daw. Kaibigan nila po. Mhm. Tapos yun, parang binaliwala ko lang yun kasi syempre 2 years and a half na po kami. Pero wala kang nabasang text. Alam mo lang na meron siyang ka-text. Alam mo lang na meron siyang spare phone. Pero hindi mo sure kung sino yung ka-text niya or sino yung kausap niya sa phone na yon. Hindi po, pero malakas po yung kutob ko na Mhm, mhm. babae po kasi yung text niya. Nakita mo? Yung nakalagay po doon sa sa mismong text ng babae, ay yung pangalan ng babae, Baby Grace. Tapos yung Mm. tinext babae po, hi baby ko, ganun lang po. Okay. O, tapos, tama? Then, nakita ko po yung phone, tapos syempre, ay yung text. Then, nung time na yun, parang sinaloob ko na yung, tawag doon, parang dinibdib ko na po yung nakikita ko hanggang sa nung ngayong May lang po, Mm. nag-aaway na po kami. Then, nung ngayong June, syempre magmamansari po kami dapat. Hindi na po siya nagpapakita sa akin. Hindi na siya nagpapakita sa'yo. Pero, Opo. tinitext mo naman or chinachat mo na, anong nangyari? Kamusta ka na? Ba't di tayo magkikita? Magmamansari na tayo? Tinatawagan ko po siya, Mm. parang 10 times dinididman niya lang po yung tawag ko hanggang sa sinagot niya na po, tapos sabi niya lang po sa akin na wag muna siyang disturbuhin daw po. Okay. Dahil? Tapos sabi ko, bakit po naman, bigyan mo naman po ako ng rason kasi sobrang nag-alala na po ako. Sabi, bigyan mo po ako ng rason bakit hindi kita didisturbuhin, ano ba Mm. meron, sabi Mhm. ko po sa kanya. Tapos sinabihan niya na lang po ako na family first po muna ako ngayon, tsaka ikaw. Okay, pero sana man lang ini-inform ka niya. Sana sinabi mo sa kanya na sana man lang sabihin mo sa akin. Kasi kung family problem man yan, partner mo naman ako. Hindi naman ako Sinasabi ko, manggugulo. If not, tutulungan pa nga kita kasi alam kong pamilya mo yan. At dahil mahal mo yan, mahal ko din yan para sa'yo. sinasabi ko po yun sa kanya. Sabi ko po sa kanya, supportive naman po ako para sa'yo. Pero wag mo naman sanang itago lahat ng problema mo. Mm. Tapos sabi niya lang po sa akin nung di kilala, ano daw po, isa lang naman po hinihiling ko sa'yo, yung
magka-baby daw po kami. Magka-baby kayo. Sa gitna ng problema niya Opo. sa pamilya, gusto niya magka-baby kayo. Opo. Ano namang trip niya sa mundo? Bakit naman napasok yung pagbe-baby dyan? Eh may problema pa nga siya sa pamilya. Meaning to say, ngayon pa ba sa gitna ng gulo, kumbaga sa gitna ng unos, parang ano to eh, parang sa mga movie lang to, nagkakabarilan na, nagkakapatayan na sa movie, may bagyo, magyayakapan pa yung magjowa, magkikiss pa sila, magsasabihan pa ng I love you, ano ba yan? Binabagyo na nga yung paligid ninyo, yung buong paligid ninyo, uunahin pa ba yan? Bakit naman napasok yung pagbe-baby? Sabi ko nga po sa kanya, hindi pa po ako ready. Siyempre, oo, matagal na tayo, pero hindi pa po ako ready magkakabibi. Siyempre, wala pa po tayong ipon. Ginaganon ko po siya hanggang parang iniiwasan niya na po ako sa chat ko, text, tawag. Okay, pero dati pa ba niya sinasabi sa'yo, gusto ko nang mag-baby, gusto ko nang magpamilya? Ano ba, inalok ka na ba niya ng kasal? Nag-propose na ba yan sa'yo, kaya advance na siya mag-isip? Binigyan niya ako ng sing-sing di Chilala, pero yung tipong hindi ko alam kung propose na ba yun kasi wala naman po siyang sinasabing propose. Mhm. Basta parang feel ko lang po parang gift niya lang yun sa akin. Ba't hindi mo na Kasi lang wala linawin naman sa kanya, Jella? Kasi yung sa lagay ni Kuya, sa gitna ng pamilya, sinasabi niya problem with his family, na family first, pero meron siyang on the side na gusto niyang magkaanak with you. Natanong mo ba siya na, ano ba to? Are you asking me to settle down with you? Are you asking me to move in together? Are you asking me to start a family with you? Yun ba yung gusto mong tanungin? Kumbaga, ilagay natin to sa konteksto ng hinihingi mo. It's not like kasi humihingi ka lang sa akin ng date eh. It's not like humihingi ka lang sa akin ng gadget or anything. Humihingi ka sa akin ng bata. So, are you telling me na you wanna settle down with me? Gusto mo nang magkapamilya kasama ko? Na-clear mo ba yan sa kanya? Na gusto niya na bang magsama kayong dalawa? Yun na ba yung direksyon ng Sinabi ko- utak niya? Sinabi ko po yun sa kanya, DJ Lala, pero sabi niya po sa akin, ipon daw muna po. Oh, contradicting eh. Paano mag-iipon kung merong bata? Ano ba yung Kaya- jowa mo? Parang ang gulo-gulo naman yata. Para siyang trumpo. O, tapos, Yun nga po, hindi ko maintindihan po sa kanya. Tapos ngayong iniwasan niya na po ako nung May. Tapos nung June 4, magmamansari po kami noon. Tapos, hindi na siya nagparamdam hanggang, syempre ako lagi naman po akong online sa FB. Tapos, nakikita ko po yung, may isang, parang ini-stalk pa ako, Digilala. Ng okay. isang tapos nung nakita ko yung picture ng babae na yun, hindi ko lang siya i-mention. Basta nakita ko, profile picture niya po yung ex ko. Ex mo, ibig Ayun. sabihin wala na kayo? Naghiwalay na kami nung June 4 mamansari po sana namin. Tapos June Okay. 7, final usap namin. Nagpasalamat po siya sa phone. Sabi niya, thank you na lang po sa lahat. Pero is DJ Lala, isa lang po yung hindi ko mapakali ngayon. Yung sabi niya pong lahat na po nang binigay niya sa akin, babawiin niya. Ano ba mga binigay niya sa'yo at gusto niyang bawiin? Ito naman si Kuya, o kakaiba eh. Iba din eh, no? Ano ba mga binigay niya sa'yo? May lote ba? Kotse? Ano? One time, DJ Lala, nag-away kami niyan. Binigyan niya po ako ng cellphone. 2 cellphone po. Tapos, Not just yung one, isang but two. cellphone, alam niya na pong na-snatch po yun sa akin, yung isa. Tapos yung isa, yung Oppo, yung nag-away po kami mismo, kinuha niya mo mismo sa akin. Eh ako naman po, binigay ko hating gabi 12:00. Lumabas po ako dito sa village na to, tapos para ibigay din sa kanya. Yun. Tapos ngayon po, yung pera naman po na parang kung baga sa isip ko, yung lahat ng ginastos niya sa akin, babawiin lahat niya. Ano? Lahat ng ginastos niya sa'yo habang kayo pa, babawiin niya? Opo. Adik ba yung jowa mo?
Bakit naman niya gagawin yun? Sabihin mo sa kanya ganyan na, hindi mo naman sinabi sa akin, charge to bill pala lahat ng igagastos mo sa akin, lahat pala ng mga date natin, isisingil mo din pala sa akin. Bakit naman Nga ganyan? po. Ano sinabi niya sa'yo? Paano niya sinabi sa'yo na, oy, i-charge ko sa'yo lahat ng ginastos ko sa'yo? Ganito po yung pagkasabi na DJ Lara. Hmm. O sige, hiwalay po tayo, pero balik mo lahat nung hiniram mo sa akin, nung binigay ko sa iyo, balik mo lahat yun sa akin. Hiniram Tapos mo sa hiwalay na kanya. tayo. Hiniram. Anong hiniram? Iba kasi yung ginastos sa'yo sa hiniram mo sa kanya. Yan, magkaiba yan. Once na nangutang ka sa isang tao, kasi hodang jowa mo yan, kasi hodang asawa mo yan, ang utang ay utang. So, nangutang ka ba sa Opo. kanya ng pera? Humiram po ako Lara. Tapos wag mo sabi ko nang po sa banggitin yung kanya, pangalan ko kasi mali-mali. Tawagin mo na lang ako Lala. Lala ang name ko. ang kinakabahan po ako. Okay lang. Tapos, kinuha, nangutang ka sa kanya ng pera, tapos hindi mo nabayaran, tama? Yun yung binabawi niya, hindi yung lahat ng ginastos niya sa'yo. Yung kinuha mo lang na pera. Opo, yung hiniram ko po. Yun naman pala, yung hinira mo pala, hindi pala yung lahat ng ginastos. Akala ko ultimo yung pinandate niya sa'yo, isisingil pa eh. Kung hiniram mo sa kanya, inutang mo sa kanya, oo, kailangan mo yun bayaran, Jella. Wala ka talagang takas doon, utang yun eh. Hindi naman yun bigay eh. Hindi naman niya kusang loob inabot sa'yo, hindi inutang mo yun sa kanya. So lahat ng utang, kailangan bayaran. Yung mga gamit na Opo. binigay niya sa'yo, tama, wala nang natitira. Yung mga cellphone, binigay mo na. Kinuha niya na po yung cellphone, pero yung mga necklace po, tsaka mga damit, mga kumot po, nandito pa po sa akin. Ultimo kumot, kukunin niya pa? Nakakaloka naman. Sana sinabi mo sa kanya, o sige kung natatandaan mo yung lahat ng bagay na binigay mo sa akin, i-itemize mo sa text. Tapos kukunin ko lahat, iipunin ko, lalagay ko sa box, tas saksak mo sa baga mo. Kung gusto mo, yung mga damit na binili mo para sa akin, suotin mo pa para sulit. Nakakaloka. Ba't di mo na lang ibalik? Nawala na ba? Andito po lahat sa akin. Oh, Lala. balik mo na lang. Ibalik mo na yan sa kanya. Tapos yung utang mo sa kanya, huwag ka na magalit sa akin, Jella. Itatanong ko, magkano? Ano po, Lala, ano po siya? Mahigit naman po siguro, 15. Pero sinabi ko po nung time na yon, kada utang ko po, 15,000? sabi ko, 15 po mahigit. Bakit ka nagkaroon ng Pero- ganung kalaking utang? Pero hindi po siya SIM na isang buwan po lang. Yung every month po. Kasi one time, nagkasakit po mama ko. Humihiram po ako sa kanya. Tapos, nung time na yun sabi ko, babayaran ko. Hindi niya naman po tatanggapin. Hindi alala. Tapos yun yung sabi ko nung time na yun. Still, tapos yung usapan natin, Jella, kahit sa paanong paraan mo pa yan, basta't inutang mo sa kanya, ibabalik mo yan sa kanya. Magkaroon na lang kayo ng agreement kung paano mo siya babayaran. Sabihin mo sa kanyang ganyan, kinsenas katapusan. O kaya yung 15 na yon, hatiin natin sa loob ng 12 months. Isang taon, 1 year to pay. Pasensya ka na, gipit din kasi ako. Hindi ko naman kasi alam na bigla mong babawiin yan, ngayon nag-break na tayo. Nakakaloka ka naman kasi kuya, ikaw na nga tong merong iba, ikaw na nga yung kumalas ng walang dahilan, ikaw na nga tong magulo, gusto mong mag-ipon pero gusto mong mag-baby, naguguluhan ako sa'yo, ikaw pa tong maniningil sa akin ng lahat ng gamit na binigay mo, plus yung pera. Yung pera naiintindihan ko, babayaran ko yan, inutang ko yan eh. Pero bigyan mo lang ako ng palugit kasi hindi ganun kadali mag-produce ng 15,000 kasi kung meron ako niyan, hindi naman ako hihiram sa'yo. Gets mo ko? Yung utang, Jella, no questions asked, kailangan mo yung bayaran. Ngayon, kung yung mga gamit na hinihingi niya, or binigay niya sa'yo, hinihingi niya pa, sige, ibigay mo na din. Para matapos na ang lahat. Para sabihin mo sa kanya, ngayon nasa iyo na lahat, nasa iyo na yung pera mo, nasa iyo na din yung gamit mo. Kung gusto mo yung necklace, yung singsing, isuot mo na din, yung damit, isama mo, tapos ilagay mo yung kumot sa buong mukha mo nang hindi kita makita. Gets mo ko, Jella? Ibigay mo lahat yan sa kanya. At least nakilala mo siya ng ganyan siya. Nakilala mo yung buong pagkatao niya. Hindi pa man kayo nagkakaanak. Yun na lang siguro yung balik mo doon, Jella. At least hindi siya naging tatay ng anak mo, di ba? Yung kadiring ganyang personalidad, hindi yan swak para maging isang ama. Nakakadiri. Magbibigay-bigay ng mga regalo, babawiin sa dulo, di ba? Gipit na gipit.
Bakit ibebenta niya ba? Ilalagay niya online para magkapera? Hapit na hapit ba? Nakakaloka si kuya. Naiintindihan ko siguro may pinagdadaanan silang pamilya, pero wag naman sa ganung kababang paraan, di ba? Kaya ka nagjowa, kaya ka nagbigay ng mga regalo dyan kasi mahal mo yan. Tanda yan ng pagmamahal mo, pa-sorpresa, pa-birthday, pa-anniversary, pa-Christmas. Nagbigay ka out of good faith, out of good heart. Hindi yan yung tipong rental. 'Di ba? Na kapag wala na lahat, na severe na yung ties, babawiin mo just because alam mong iyo pa rin yun. Once nga binigay mo, hindi na yan iyo eh. Dapat ganun yung mentality eh. Yun nga lang, hindi ganyan yung ex mo. Kung ako sa'yo, Jella, bigay mo na sa kanya lahat. Lagay mo sa box. Tapos lagyan mo ng label yung box. Lagyan mo masking tape. Lagyan mo ng pentel pen. Lagay mo doon, saksak mo sa baga mo. Mag-enjoy ka. Ganon, ha? Tapos yung pera, mag-usap kayo paano mo babayaran. Paano mo hahatiin. Para hindi ka naman masagad. Pero huwag ka na makipagbalikan. Kagets mo ko? Yung mga ganyang tao, hindi yan binabalikan. Yung mga taong materyoloso pala, yung mga taong nabibili pala ng pera, yung mga taong mukha palang pera, o di ba? Hindi yan pinagkakatiwalaan at hindi yan hinahangad makasama habang buhay. Gets mo ko, Jella? Opo. Oo, pero wala akong masasabi, Jella. Ang utang ay utang. Kese hodang asawa mo yan, kese hodang boyfriend mo yan, ang utang ay utang. Kailangan yan bayaran. Gets? Opo. May tanong ka pa ba sa akin, baby love? Ano po, Lala. Kasi ngayon, parang feeling ko hindi ko na naman ata kailangan bayaran. Kasi syempre, ngayon alam ko lang meron na din siyang kinakasama po. Jella, kailangan mo yan bayaran. Kese hodang may kasama siya, kese hodang may bago siya, kailangan mo yan bayaran. Ayaw mong usigin ka ng konsensya at ayaw mo ding guluhin ka niya ng dahil lang sa pera. Imaginein mo na lang, nasaktan ka na. Hindi ka niya na kailangan pahirapan pa, pahiyain pa sa halagang 15,000 pesos. Kikitain mo pa yung perang yan. Maibabalik din sa iyo yung perang yan. At nagamit mo sa mabuti yung perang yan dahil naipagamot mo yung nanay mo ng dahil sa perang yan. Pero yung kaluluwa niya, yung hiya niya, yung pride niya, yung pagkalalaki niya, yung buong pagkatao niya, hindi ka kayaning tumbasan o tapalan ng 15,000 pesos. Ngayon, alam na nating dalawa kung gaano kapangit yung ugali niya. Hindi yun kayang tapalan ng 15,000 pesos. Gets mo ko, Jella? Bayaran mo yung utang na yon kahit may kasama na siya, bayaran mo yun, be. Para hindi ka niya guluhin, para hindi ka niya balikan, hindi ka niya sabihan ng hindi ka marunong magbayad ng 15,000 pesos. Para doon, sisirain mo yung pangalan mo. Hayaan mong sirain niya yung pangalan niya, hayaan mong magmukha siyang tanga, hayaan mong magmukha siyang cheap, pero wag ikaw. Kung isalba mo yung sarili mo sa kahihiyan, bayaran mo siya. Ipamukha mo sa kanya. Na pera lang yan, kikitain ko yan. Pero ikaw, makakahanap ng babaeng katulad ko, yan ang imposible. Gets mo, Jella? Opo. Kung meron kang gustong sabihin dun sa lalaking yun na mukhang pera, hindi lang mukhang pera, ang kapal pa ng mukha, binawi pa lahat ng binigay, hapit na hapit. Ano gusto mo sabihin sa kanya? Sana hindi mo yan gagawin sa bago mo ngayon. Sana magbago ka na, yun lang. Jalayaan mo, makaka-move on ka din. Basta ibalik mo lang lahat ng kanya para kahit papaano wala na rin kahit anumang bagay sa iyo ang magre-remind sa iyo sa kanya, okay? Opo. Maraming salamat sa pag-share ng story mo, Jella, at pagtawag sa ating programa, okay? Thank you, Jella. Ingat ka. Welcome po. Salamat.